University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, can Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukarman ka na papanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 rin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, as in sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa inyo kan Bicol University Extension Management Division. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Barameda. Kabuhayan, digdi po sa Radyo Veritas. Hindi po ang sedong mga kasabay sa Edgar Barameda. Giraray po magribanan kita sa kudyan alas 11 din pagkaaga para po sa sarod naman edisyon, presentasyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Programang hatod po sa indo kan Bicol University Extension Management Division. Asin ini po magdadara sa indo nin mga karaman, may kinaraman sa iba-ibang mga pigapod tang homegrown technologies, mga kompletong researches, mga valuable information gikan sa tuyong mga partner agencies, along with agriculture, salud or health, business, physical fitness, education, basic science, information technology, fisheries, and other related information from different colleges, hali po sa tuyong mga units pa as in centers kan Bicol University. Giraray po ning programa ini, nasa inisyatibo kan Bicol University Extension Management Division, Technology, Innovation, and Information Division Section. Okay? Kamawatan mo po kanina makapag-create ng awareness sa inclusive sustainability kan pag-uswag kan sa tuyang kabikulan, para makabilog malin sarong resilient as in sustainable communities, kasabay na ang pag-pa-improve o pagpakaray sa buhay kan mga namunwaan digdi po sa Bicol region. Kaya ano po sa inyong pinagkakabalhan, ano po sa inyong pinagkakasibutan, madya na po, magsarabayan kita. Sarod naman na edisyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdi po sa Radyo Veritas. Kita po pala na dadangugman sa sa FB page kan Bicol University as in kang EMD. Mahiling man po kami
sa live stream kan Radio Veritas, as in naka-live man kami sa DCTV Channel 8. Yan, dakulan mga platforms, as in free radio, free TV o TV na kung saan mahiling po ang samuyang programa. Okay, sige. Diyan po sa samuyang pagbabalik, may mga kaoron po kita. As usual, may mga bisita kita, mga kaoron. Sabi ko nga ni, makalis ang bagyo, kasudma. Kanda other day. Balik po kita sa tuyang normal na pagbuhay-buhay po sa tuyang kapalibutan. Sabi na nga ni, ang bulan na Bermans, Agpon September hanggang December, minsan January pa, may mga ikog pa na naglaw sa tuyan mga natural calamities, lalo na po ang bagyo Bir. Pero hopefully, dahil po kita tamaan ni Nusto, dahil po kita, excuse me, apadukan ako. Ay, may nakarumdum sa kuya. Napadukan ako, nasa amin. Sabi ko nga dahil pong dahil kita maapektaran ni Nusto, kan mga kalamidad na minagi sa tuya, although ang mga Bicolano, mga resilient, madaling magbungkara sa panahon ng kalamidad. Pero mas maray na dahil kitang pigagihan na anuman natural or man-made calamities nga rin diretso po sa tuyang pagkabuhay, digdi po sa Kabikulan. Digdi po sa tuyang runa. Of course, kumusta palan? Sa gabos ng mga empleados kan Bicol University, sa panginot kan samuyang presidente, si President Arnulfo M. Mascareñas, mga Vice Presidents, mga Deans and Directors, as in iba pang opisyalis kan Bicol University, teaching and non-teaching personnel, mga stakeholders kan Bicol University, and of course, sa tuyang mga estudyante. Balik na po kita sa tuyang pagklase, normal na naman ang tuyang pagklase, digdi po sa tuyang kapalibutan, online man giraray. Okay? So much so with the introduction, mamaya-maya po sa tuyang pagbalik, pay makauron po kita, saro po sa mga deans kan outside campuses kan Bicol University. Yan po sa mayang pagbabalik. Tigli po sa tuyang programang Pangedukasyon at Pangkabuhayan sa Radio Veritas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhinang pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpapakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman, may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Isang taon pa lang ako, nasundan na ni Toto. Grade 6, 12 na ako, kasing dami na ng pamilya ko. Ina ko, sabi mo kami mahal nyo, ari ko pati kayo
Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready? Doble ready. Kaya ta? Doble kaya, ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay, ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. The Department of Science and Technology Region 5 and the Technology Application and Promotion Institute officially opens the call for entries for the Bicol Regional Invention Contest and Exhibits 2021. The contest is open to all inventors, utility makers, industrial designers, professional, and student researchers who will compete in 5 categories. The Outstanding Invention, Outstanding Utility Model, Outstanding Industrial Design, Outstanding Creative Research, and Outstanding Student Creative Research for high school and college students. The 3 regional winners shall be selected per category. First, second, and third prize winners. All regional winners will receive a cash incentives, certificate of recognition, and will get a chance to join the National Invention Contest and Exhibits 2021. Ating bansa ay malimitamaan ng mga kalamidad, kaya mahalaga na lagi tayong handa sa mga disasters na ito. Mga babala at mga dapat gawin sa panahon ng kapahamakan. Ang mga babala ng mga darating na panganib o sakuna na maaring dala ng bagyo, pagbaha, lindol, pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, tsunami, ay maaring maisagawa sa pagpapatunog ng sirena at kampana. Mahalagang makinig agad sa radyo sa mga ibabalita at ididetalye ng Pag-asa at PHIVOLCS. Mahalaga na huwag padadala sa sindak. Responsibilidad ng bawat pamilya. Maghanda ng sariling pagkain at inumin na tatagal ng 3 araw. Kung may sanggol na nangangailangan ng gatas, paghandaan rin ang kanyang pangangailangan. Iwasan ang mag-imbak ng higit sa pangangailangan upang hindi magkaroon ng panic buying. Maghanda ng first aid kit kung mayroong may sakit sa pamilya. Bilhin ang gamot na kailangan. Magsadya ng flashlight, battery, transistor radio, mga kandila, posporo at uling o panggatong na kahoy. Magsadya rin ng tubig na magagamit sa pagluto, panghugas ng pinggan at mga kagamitan at pang-flush ng toilet. Maghanda rin ng mga plastic na supot na mapag-iipunan ng basura. Sarong pagirumdom hatod sa tuya kan Radyo Veritas Legazpi in partnership with the Office of Congressman Joey Sarda Salceda, 2nd District of Albay. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katwala sa katotohanan. Okay, diretso na ako. Thank you so much. Maray na aga po giraray mga tugang. Medyo na horolabig sa tuyang commercial break. Alat na ta. Aliyong ko ang ano ko. Tani makabuelo kita. Okay? Sige, suminabit. Okay, sige. Balik na po kita ligdi sa tuyang programa. Programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Sige, dahil ako masyadong para dagdag pang informasyon. I mean, mga tataramon. Tanya na po sa tuyang bisita. Minang pagkaga. Ligdi po sa tuyang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Ang makakasama po natin ngayon mga kaibigan, ang Dean, ang College Dean ng Bicol University Pulangi Campus, si Dr. Mary Joy B. Katangi. Ma'am Joy, good morning. Maray na aga po.
Good morning! Yes, ma'am. Sa lahat. Opo, ma'am. Good morning and salamat po at nakaagi na so bagyo, nakaagi na so kalabidad sa tuya. And sana po maray tagabos mo niyan pagkaaga. Yes po. Opo. Okay. Dito sa BU Pulangi Campus. Yes, ma'am. And BU Pulangi Campus sa mga campuses kan Bicol University na igwanin pinakadakulang enrollment o bilang kan mga estudyante. Pwede ba makahagad po nindiit na introduction, historia, kung paano po nagpon ang BU Pulangi Campus? Taramta po ang BU Pulangi Campus, kundi ako nasala sa dit kong pag-research, nagpon siya bilang School of Philippine Craftsmen kanakaaging mga panahon. Ma'am? Okay po. Ini pong Bicol University Pulangi Campus, Opo. dati po School for Philippine Craftsmen. Trade school po siya. Opo. Then, to the Provision Republic Act 7722 and Republic Act 8292, otherwise known as the General Appropriation Act for fiscal year 2000, CHED Memorandum Order number 27 was issued prescribing guidelines for the integration of CHED supervised institutions to state universities and colleges. So, ito pong, so dati pong School for Philippine Craftsmen, na-integrate known as Bicol University Pulangi Campus last December 14, 2000. Yan po. So, ini pong ano yan, ini pong BU Pulangi Campus before nag-start, liit lang po ang programs niya, then naging 14 programs, and now po, we have 17 programs all in all. So, po ang pinakadakulang unit sa buong Bicol University. And we have population in terms of student and personnel. Ayun. Ano pong mga courses, ma'am, ang pig-offer dyan sa Pulangi Campus ta? Nahiling ko brigis sa research ta, igwas siyang information technology, regular in animation. Apara pa ni ma'am, ano pong mga courses ta? Tanabanggit mo ka sa bago, we have 17 courses na pig-offer po dyan sa BU Pulangi Campus. Okay, we have 5 departments po. Apo. We have the nursing department. Then we have technology and entrepreneurship department. Under that department, we have 6 programs. Bachelor in automotive technology, bachelor in electronics technology, bachelor in mechanical technology, electrical technology, and we have BS entrepreneurship and BS food technology. Po, another department, we have the education department or the teacher education department. And may tatlo po dyan na courses. We have the elementary education, elementary education major in English and mathematics. And another course, yung bago po namin, the youngest course, is the BTLED, which is the Bachelor in Technology and Livelihood Education major in ICT. Okay, then another program, department po is the Computer Science Department. We have 3 courses. Okay, we have the Computer Science, Information Technology, and we have Information Technology major in Animation. And ang meron yan sa Bicol University. And another one is Information System. Yan sa department ng Computer Studies Department. And the last department, we have the Engineering Department. Sa Engineering Department po, we have 2 courses. Ito yung Computer Engineering and Electronics Communication Engineering. Kami rin po ang meron nun sa buong Bicol University. Ayun, no po. So we have 17 programs po. Okay. Ang igwa lang po ka, ma'am, ining ACE, Engineering Computer, Engineering, Computer Engineering, saka ACC, tama po ba ako? Tapos Animation. Ano po, ma'am, ang mga, naging usually mga trabaho po kang mga nag-graduate sa animation,
sa kanidi po sa electronics engineering? Okay. Yung mga graduates namin sa actually, we have first, last year pa lang ang first graduate namin. And ang mga trabaho nila usually is nasa advertising. Animation graduates namin. So, ang nila, minsan nga, meron na kaming mga animators. Okay. Tanahiling ko mo lang gad, ma'am, kang nagigyan ako o sa Pulangi. Maski sa mga nag-aadal gusto mag-eskwela sa computer science, ang gusto ninda animation. Kaya nagapot ako kung ano po ang magiging trabaho ninda. Ito pala sa mga advertising, sumanagibo siguro mga audiovisual presentation. Saan sila ma'am napaduman sa mga advertising agencies, sa mga sa mga films o saan po? Usually, sir, ang mga faculty namin sa palagi silang na-hire sa ibang gumawa ng mga what do you call that? Parang nag-advertise. Opo. Yung mga basta kung baga sa mga business nila na pinag-advertise. And we have graphics design. Ayan. Yung mga design. Graphics design. Magaling sila dyan. Yun, ngayon na pandemic. So lalo mo yan ma'am na uso ang online, lalong nagiging in demand lungod ining mga mga nasa computer science. Ano po? Yes, sir. Tamang-tama. And aram ko ma'am, pati ang College of Nursing sa College of Education, pag-abot sa mga examination, board examination, nagiging mga placers and kadaklan mga nagkapasar. Yan rin ang proud ang Bicol University Pulangi campus. We have, because we produce top-notchers. Yan, Ayan, ang gagaling. And the department is doing great talaga. So that's nang magkuhan kami ng enrollment, dalawang section lang daw. So I requested for 3 sections because these programs is very, subscribed, and ang marami talagang gustong maging nurse someday. Nagranta naman po kami ng another section. So, getting bigger na po ang department namin, and we are doing great for this department. Ma'am, nahiling ko pa ang performance nindo pag nag-report po si Presidente, nahiling ko ang mga achievements and accomplishments sa BU College of sa Bicol University Pulangi campus. Ma'am, pira po ang bilog na estudyante po ngunya na first semester kang AY 2021 and 2022. Nasa pira po sa mga nag-enroll tangon yan? So, wala pa po kami exact data ngayon. So far, we are expecting first semester around 4,000 po. 4,000. Baga tayo ngayon. Opo. Ito 4th year na, so I am expecting around 4,000 because for every level, we have more or less 1,000 enrollees. Ayun. Kaya talaga mo po ang biggest in terms of population sa mga estudyante, kamo po talaga ang biggest. Sa kabilugan, madam, po first year sa good 4th year, abot po pira kita ang population ta? Yun na po. Almost 4,000. Okay, ma'am. So, kasabi na po rin sa mga first year tangon yan, saka so, gabos-gabos hanggang 3rd year. I mean 4th year. 4th year. Apo. Ini ma'am nasa engineering courses ta? 4-year course po ini ma'am or 5-year course? 5-year course, 5 years course po dati. Apo. And na ngayon, 4 years because of the K-12. So, inimam na apod kayan sa information technology ning animation, 4-year course man tabi ni ma'am? Opo. Okay. So, sa pati ma'am sa food technology, igwa po ka mo, na course kay na, 4 years din yan. Tapos nahiling ko malangad ma'am sa mga department chairs si Ma'am Eden Llamera, kang department head kang Technology Entrepreneurship Department, si Janet Salinel, department head kang Teacher Education Department, si Artemio Jerome Rivera, department head kang Nursing Department, and then si Eunice Jane Doctor, department head kang Engineering Department, and Arnold B. Platoon, ang department head kan Computer Studies Department. Sino ma'am ang mga department chairs tangon yan sa sa BUPC?
ang department chairs ngayong school year 2021-2022. So far, sir, ngayon, as of now, sir, nandun ngayon yung CHED, Opo. and LGU, DRRM, and Kwan. Nagbibisit po sila ngayon for our request for limited face-to-face for our nursing students. So last process na po yon. Then hopefully, magranta na po kami nung ang certificate to open the limited face-to-face. So iniwan ko po nga sila ngayon may guesting here sa Radio Verita. Ay, iyo ma'am. Looking forward, ma'am, na madalagusta-gusta po unlimited face-to-face kang nursing ta. Sa ito po bagaya sa mga SUC, tapos kita sa bio na approve yung sa medicine, tapos sa mga allied, pati sabay na sa nursing. Ano po? Na nagrantan po bagay yung BUMA na ng limited face-to-face. So kami na yung sunod. Apo. Ano rin ma'am expected ta magkakaigwanin face-to-face ang College of Nursing ta po? This semester po. Pag nagrantan po kami ng certificate for limited face-to-face, pwede na po kami mag-implement. But it depends pa rin po sa mga hospitals. Kasi kanina, I attended the orientation with the CHED. Opo. Na sila, although pag magrantan kami ng certificate of limited face-to-face, it's up to the hospital pa rin kung they will be accepting students for the RLE or for the related learning experience ng mga students. But anyway, kung hindi naman ready yung hospital, we have our own laboratory skills. Ayan, kumpleto po kami with proper protocol for the nagsumunod po kami sa IATF. Yung laboratory namin kumpleto naman with mga mannequins kasi pwedeng alive the patient or because of the ayaw ng mga hospitals pa rin. Ito kami mga mannequins na pwedeng pag-practice ng mga students. Ayun. So kung sakasakali ma'am day man agad magtugot sa ibang mga hospitals para digit sa ma'am, OGT na kan mga estudyante ta sa indang mga hospital because of the protocols ay mga restrictions, igwa pa lang kita nakahandang laboratory para ma-expose pa paano sa mga estudyante ta sa realidad kan sa indang profesyon. Yes, sir. At least parang sila mag-inject. Hindi man po, kaya mo siguro ang dakulon ang mga estudyante mo yan, nag 3 sections kita. Kasi hindi man ko yan ang mga health professional sa kaining mga nasa frontliners. Ano po? Opo. Pina-practice din namin sila kasi this will be their future work. So, darating may mga pandemic or so, para ready na rin sila. Marunong na rin sila mag-adapt sa new norm. Ay, ma'am, ang Pulanggita is halos ang mga estudyante niya sa 3rd District. Harali po sila sa 3rd District. Maliban, ma'am, kan mga hali dyan sa 3rd District, may mga iba pong lugar na ang mga estudyante ta hali sinda aside dyan sa 3rd District? Halos lahat ng probinsya ng Bicol Region. Meron po kami. Okay. Basbate, Kamsur, Kamnorte, ayan, may mga estudyante po kami. Lalo na po ngayon, this year, ang mga first year namin, maraming mga taga-malalayong lugar. Ayun, subako lang pala 3rd District ang Sa number of faculties ta, ma'am, kaya po na akomodaron ining bulk kan mga estudyante ta? Yes po. So far, we have 66 regular faculty. Dakulon na po, 66. Kasi rin po ang pinakamarami because of the programs. And we have almost 100 part-timers. Ayan, kasi hindi talaga kakayanin ng mga regular faculty ang lahat ng load ng setting programs. And kaya naman naming bayaran, sir. Ang BU Pulangi Campus daw ay mayaman. In fact, sir, we are the first in Bicol University that we have our solar system. Ayan. No more brownouts po kami dito sa Bicol University. Admin nga lang. Sinimulan ko sa admin building. Opo. At wala na kaming brownouts. Even though mapili kami ng Apex sa raffle draw nila, hindi na takot.
because no more brownouts na po sa amin. Yan. Ay, ma'am, congratulations. Nahiling ko Mananggad sa project nindo na so BUPC Mananggad, yun primero nag-avail kaning solar-powered energy ta. So, hopefully ma'am, mga ano rin po kaya, kung sa admin pa lang yan, hopefully po, ining bilog na Pulangi Campus, target po ba na talagang completely solar-powered na, oh? Yes, sir. Ang target ko po next year, Apo. ilalagay ko na sa work and financial plan ko yung 5 departments na lagyan ng solar system. Ayan. So, very good. po end of 2022, lahat na po kami solar powered. Okay, very good ma'am. Ang ano ma'am, ang about ang connectivity ta, sa internet connectivity ta, aram ta po ngayon, kadaklan kita nakarely sa internet connectivity. Kumusta po dyan sa 3rd District sa BUPC? Ay, okay naman po. Ang service provider po namin is DCTV. Opo. And we have also a backup, yung DICT, yung libre po baga. Opo. Yan. Opo. Also Globe. So pag may problema si DCTV, mayroon po kaming DICT. And DICT, mayroon po kaming Globe. Ayun. And walang problema sa internet because may solar kami, maski brownout, mayroon po kaming internet. Pag walang problema din si internet provider. Ayun, talagang ready na sa electricity, sa internet provider. Opo. Kumusta po yung support sa mga estudyante? Aram ta po, mga estudyante, minsan sa programa po ni Atty. Alex na tabang sa edukasyon, dakol na mga estudyante ang nag-avail kang load sa kang unit. Kumusta po ang mga estudyante diyan, ma'am? May mga arog po sinda mga sentimento o kaya concerns sa load, sa unit, or whatever gadgets na kaipuan po ninda sa pag-aadal, ma'am? Hindi naman po maiiwasan na magkaroon ng problema po tayo, lalo na ang mga estudyante namin mostly is, kumbaga, malapit-lapit na rin sa middle. Pero talagang mostly is, nandun sila sa, kumbaga, hindi, what do we call that, sir? Parang baka sa ating term. So, Tamang-tama lang Ayan, di ba? Yung kumbaga, ang mga parents nila hindi masyadong enough ang kinikita. Kami in BU Pulangi Campus, talagang I emphasize this to the faculty and staff na talagang dapat mayroon kaming empathy. So, dapat talaga, and we pinafollow talaga na may yung admin order coming from the Office of the President to exercise leniency when it comes to the submission of the outputs, yung pag-synchronous, the attendance for the synchronous session, because may mga estudyante naman talagang nahihirapan sila kumuha ng mga signals and yung mga data nila lang. Kaya sabi ko yung mga mga problema nila naiintindihan namin. And meron pinag-offer sa kanilang cellphone loads and broad modem. Nakakuha na rin estudyante natin ng mga talagang in-need. Ganon. Okay. So of the student services or affairs, ayan, may na-identify po kami mga estudyante and nabigyan na rin po. Talagang ma'am na pandemic, grabe ang challenges sa tuya, lalo sa itong mga teachers, lalo sa itong mga teachers kung paano so learning delivery and of course sa mga estudyante kung paano man nila ma-receive sa tuyang kamaabutan man na makaukod sinda despite kaning pandemic. Ano po? Yes po. Okay, ma'am. And first naman po baga doon sa mga extension services namin. Hindi naman po nagpapabaya ang Bicol University Pulangi Campus. Marami na rin po kami natulungan ng mga community. Like, sa department po ng Computer Studies Department and Engineering, nagkaroon sila ng parang training, what we call the bridging computing technology to the community through skills training and development. Ito po, yung mga participants po dito, mga barangay officials. Nag-start po kami sa barangay Santicon and
dalawang modules po kami doon, and at least naturuan namin yung mga barangay officials na kasi iba sa kanila, sir, may mga reports din na ginagawa. Opo. So marunong na sila ng mga words, etc. etc. Hindi pa complicated kasi kumbaga hindi naman sila masyadong marunong sa computer, pero at least naturuan namin sila. Nakadalawa po kami doon, and natuwa naman mabuti yung barangay because with the help of our department and the school also, naturuan sila. And yung sa department po ng Technology and Entrepreneurship Department, marami-rami rin po kami naging extension services. Opo. In terms of automotive and mechanical technology. Yung may mga training po kami for the BISAT and the SMT students and law practitioners, sir, and owner of the auto shop repair and welders. Yeah. Marami rin po kami natulungan doon. Then for the sa food technology po namin, nag-conduct po kami ng mga extension services sa sa UWAS, dito Langgi, and even in siguro Ginubatan. Meron po kaming mga food processing and simple shipping po na tinuro. Ang mga participants po dito, yung mga housewives na gusto matuto ng mga pwede nilang gawing source of income. Kaya lang, sir, na kumbaga during the pandemic, hinto po ito because nung bawal po baga tayong mag face-to-face. Kaya this time, the department through the effort of Ma'am Eden is still working on it parang webinar na lang, na seminar. Kaya lang namumroblema naman kami because ang mga target namin is barangay. Lalo na yung mga barangay na kaya alam mga nila wala man nga kaming mga access sa internet and mga laptops. Doon na rin namumroblema na naman kami. So we are thinking naman of another solution na kami makakatulong sa kanila this time of pandemic. Ayun, no. Maganito, ma'am. Nahiling ko pa kaya, ako kaya, ma'am, pag nag-uli po, tagabuhi po kaya ang pang-parents ko, ang parents ko sa mga luluhong ko, pag nag-uli po ako dyan sa buhi, dyan po ako nagagi sa, nagagi ako dyan sa Itaran, hanggang Lidong, diretso na duman sa kaya nahiling ko po ang mga sitwasyon dyan. Kadaklan po dyan sa mga, nagtatanom din na tubo, may waso ng mga lugar na yan, tanuman. Kaya pamilya. May ito, ma'am, nakakaukod about sa computer. Minsan po kaya, nagiging speaker man ako dyan ito po mga arbo, mga pigtabahang kandar, naging speaker ako about sa cooperative, sa business, and maray po, ma'am, na supplementa sa computer, at least magkaigwa sila idea sa paggamit kan computer, sa pagninegosyo po baga, partian kang kaipuan sa recording na makaukod mang computer. Oray po yan, ma'am, na kamaabutan na yan na lugar. Ayan na extension project na, ma'am. Yes, sir. Kaya, I am encouraging the departments and yung education department po namin, yung education department po namin, meron din kaming extension na doon sa barangay na nagtuturo din po ng sa mga school children and at the same time, yung nagbabantay dun sa mga bata, tinuturo yung mga magulang na gumawa ng mga arts and crafts. Ayan. Tatapos na rin po namin yung extension na yon. Arts and crafts. Marunong na sila gumawa ng yung mga recyclable materials. Ginawa nilang pwede ng pambenta. Yun po yung sa Teacher Education Department. Ayun, halos kadaklan na department may extension. Nausarap pa, ma'am, sa mandato kan sa tuyang SUSIC, mga schools is the apura extension sa research. Kumusta pa mga research activities ma'am? Okay naman po ang research namin. Nakaka-comply naman. Yung target namin, minsan di nami-met, minsan met. Pero thankful naman na marami na rin kaming finished research. Yung mga
publication. Opo. Marami po kami publication. Ayan, target namin yun, sir. More than 100% kami doon. Okay. CBU campus. Ayan. Opo. Oh. Tapos naman, like yung mga research ng mga faculty, yung Opo. about mga ginawa ni na Sir, noong time pa po ni Sir Malinis, Opo. ayan, sila ang dami ni Sir Pax. Opo. And nag-ayan po ngayon. And then, yung sa automotive namin, na mga research ni na Sir Magnate, gamit na din po namin ngayon yon. Ayun, no. Kami po ni Ma'am Eden, meron po kami ngayon existing na research dun sa mga IPs po. Indigenous people. Tapos na po kami ng study 1. Doon na po, yung study 1 po sa akin. Yung study 2, nahinto lang yun because of the pandemic. Opo. I-continue na po namin yung kasi existing namin yung research ngayon, which is yung sa study 2, yun na po, tuturuan na namin yung mga IPs, especially yung mga nanay doon, kung paano makapag-put up ng small business or pagluluto of, kasi kamote yung pa namin and other root crops, mga kung ano ang pwedeng gawin doon ng mga pwedeng ibenta nila. And po yun ngayon. Sa research po yun namin ni Ma'am Eden Llamer. Ayun, no. Dakol po managad dyan man mga IP sa tuya o sa lingwahe, tapiga po diyan ng mga agta. Usually, ma'am, saan ining mga lugar po dyan? Ngaram ko kang nyaw na ko dyan sa Kamsur, dyan sa Iriga, sa Mount Masaraga. Digdi po sa 3rd District, ma'am, igwaman dyan yung mga village or community na dyan sa mga IPs? Yes po, sa anong lugar yon? Lourdes. Sa Lourdes. Meron po sila doon na small community din. Then sa Gitatan, pumunta na rin po kami because responsible din namin sila. May community din po sila doon. And another sa Tiwi. Opo, sa Tiwi. Opo. Then po kaming pinagdaanan ng mga mga para ma-approve po yon. Pag pala ang respondents mo is IPs, maraming process bago mo sila mapunan, bago sila kumbaga maging parang respondents na rin. So pumunta namin ng process doon sa sa provincial office ng IPs, sa regional office ng IPs, aming dinaanan. Kaya 2 to 3 years in the making na po itong research namin. Kaya hopefully matuloy-tuloy na ngayon. Ang mga IPs mga kaubayan may sa diri sidang kultura, may sa diri sidang belief, may sa diri mga paniniwala. Yes, pero ang challenges sa to, ma'am, dakulong po with that, mold na pinakibilangan man kan mga IPs. Ano po? Yes po. Kaya ay nako. So far, sabi nga namin, at least makakatulong naman. Ay po. Kahit hirap. Okay. Ma'am, kumusta po ang koordinasyon ta sa mga LGUs, dyan po sa Pulangi, sa iba pa mga LGUs, saka sa mga iba bang ahensya kan gobyerno as far as ini pong mga extension? So far po, opo. Ang local government unit ng Pulangi is very supportive naman when it comes to mga extension projects namin. Pag may mga proposals kami, automatic naman si Mayor nag-a-approve agad through the barangays na ina-adapt namin. So, madali lang naman because supportive ang mga local government unit natin, ang mga officials. And wala kaming, kumbaga namin met na mga problems because nandyan naman sila to support us. Even in, minsan may mga request din kami, financial. Ayan. And kung ano naman ang mga request ng LGU, ina-activate naman namin. Most especially using our campus, kung ano-anong mga kailangan nilang gamitin na, for example, the place or the venue. Ayan. Very willing naman po kami. Pinapahiram po namin ang campus. Although, may mga restrictions po because of the pandemic. Okay. What also congressional office ni Congressman Cabredo,
Dakul man pa sa tuyang koordinasyon sa office as in sa iba pang mga congressman, if ever, pag may mga projects related yan po sa BUPC? So far, sa BUPC po, Opo. mga projects ni Pong Cabredo, wala pa pong nakakarating. Ang nakikita ko by quality and the barangays, yung mga nakikita ko sa Facebook. Pero when it comes sa BUPC po, so far, wala pa naman. Okay. Okay. Ma'am, sa Pulangi, aram ko, so haloy na po yata ining gustong ipabilog. Pero mabibilog na so gymnasium ta dyan. Ongoing na po so construction, no? So far, sir, we have 38 million approved budget for that. Finish. And this afternoon po, na-award na po sa contractor, yung nanalo sa bidding, na-award na po yung projects. Then this afternoon, mayroon na po kaming meeting with the contractors. Then mag-i-start na po sila daw today. So we're very excited na ang gymnasium namin magiging fully air conditioned po yan. Opo. And tapos, solar powered pa kami ngayon. Ayun. And this time, sir, lahat ng mga, habang wala pang mga estudyante, ay see to it na yung mga nasira-sira ng bagyo. Last time, gawa ko na lahat ng mga nasira. Yan. So para ma'am, pag nahaman po ng BU Pulangi Campus Gymnasium, ano pa ang magiging primary purpose niya or purposes kung sakasakali? Okay. Ang primary purpose naman ng BU, of course, para sa akin muna. Di ba, sir? Para doon sa mga gatherings namin, mga activities, etc. And pwede na po namin siyang maging IGP. Siyempre, mahal na ang renta niyan kasi maganda. Diba? Sabi nga ni Mayor, lahat daw ng pag-okay na ang gymnasium namin, lahat ng mga seminars niya, and dito na daw niya gagawin sa amin. Siyempre, sabi ko, Mayor, mahal na ang renta niya. Hindi 7,000. Kasi ngayon, 7,000 lang yan. Kasi pangit. Hindi pa tapos. Pag yan, ay nako, sir, para marami na kaming income niyan. Na-imagine ko, ma'am, kasi panay dyan pa ako during graduation baga, open talaga siya. So nahiling ko sa perspective kaya niya ako pag nahaman inigaro, tama ka ma'am, magiging IGP, manang and kadakol na mga activities and pwedeng gibuhon dyan, manang ganun na po. Yes, sir. Even, pwede na po kaming mag-sponsor ng regional conferences, even the national, because we have that gymnasium na condition. Pero ma'am, ang capacity po kayan, naligaw ko garing kung pero capacity, pero panlog kan ma'am? Ang alam ko po, 2,000 capacity. Mahiwas po. Kung sakasakali ma'am, pwede mo na halimbawa ngayon, let's say, dahil mapigahagad may mga evacuees o may mga gustong magjaran para maging ligtasin, pwede mo magamit, po? Yes, sir. Actually, ang BU Pulangi Campus, palagi kami nagiging evacuation center. Okay. Kasi, palagi po, sir, naka-ready ang Salceda building namin. Yung education department, naka-ready yun palagi. And dito sa baba ng admin building, yan po ang palaging ginagamit namin. Kasi we have CRs and okay po yung building. Palagi kami. And palagi ko po yan ino-off. Hindi naman ino-offer din or kaya lang alam naman ng LGU na kami talaga very willing kami mag-help sa mga evacuees. Ayun po. Pero ma'am, kayo na Pulangi Gymnasium, ikaw po kita mga facilities pa sa BUPC na minsan sabi tang shared o minsan pwedeng magamit ka na publiko, pero man ka mga estudyante faculty sa laog ka na Bicol University, Pulangi Campus? Yes, sir. Meron kaming, aside from the gymnasium, meron po kaming dorm. Opo. Mayroon din kaming, mga ginawa ng mga student lounge na malaki-laki na yun. Mga ilan din sila. Covered po siya. Then, we have also a hall. Hall para sa, kumbaga, sa small galleries or And then,
of course, our classrooms. Ganda po classrooms namin. And we have a new building po, the Computer Studies Department building, and sa engineering building, bago po siya. Kaya lang, hindi pa sa amin na, kumbaga, na to turn over. Wala pa pinipirmahan ng acceptance. But this time, okay na po siya. Para naman yung pagbalik ng mga estudyante, baka by 2023 or 2023, pabalik na, ready na po kami. And we have mga laboratories sa ICT, since we have IT programs, marami po kaming mga laboratory na sa computer. And we have also separate, hindi po kami nagukan sa ICTO ng Bicol University. We have also a IMO office. Ayan. Kaya, kumbaga, pwede, sabi nga nila, nakakaingit naman niya si Bicol lang, tapos kasi may sarili. Hindi kami namumroblema when it comes to, information management system. Kasi po kaming sarili. Although, nag-follow po kami doon sa main. Ayan. Oo. Na-imagine ko, ma'am, ang BU Pulangi Campus, kan pinistorya mo yan sa kakang nahiling ko. Garo ka mo ang pinakang ready kung sakasakaling pwede nga mag face-to-face. Garo, perming ready ang BUPC with the facilities, with the faculty, with the amenities na pig-offer sa mga estudyante. Talagang ready, ready ang BUPC, Kaya this time, habang wala pang mga estudyante, pinapaayos lahat ng mga buildings, yung mga sira-sira, and yung mga laboratory namin, we see to it na makumpleto na yung mga computer, mga laptops, and kaya po, sinimulan ko na yung solar dito sa admin, kasi nandito yung office namin, na din, ayan. Iyon, okay. Ma'am, may mga activities po kita na gusto ta pong imbitaran ngayon ang publiko, sa yung mga stakeholders, diyan po sa BU Pulangi Campus? Ay, so far, sir, wala pa po kami mga activities. Kuwan lang kami, nakafocus lang kami sa online classes. Ayun, online. Or instruction po tayo nakakonsentrate niyan. Paano, ma'am? Yung mga faculty. At least, sir, 90% of my faculty, nabigyan ko na po sila ng laptop. Ay, wow! Congratulations, ma'am. May mga laptop na. Headset na hindi po matibay po. Yung medyo mahal po. Talagang... ayan, hindi po yung basta pakagamit, pwede nang itapon. Ayun. And then, sir, I gave them flash drives. Oh! Mga gigabytes, mga 1 terabyte siguro, 2 terabytes, Take note, nag-iisa. Kaya, very inspired ang mga faculty ko because they have their laptops, they have their headsets, they have their hard drive, and we have also the communication allowance. And that is true to all to us. Yan, totoo yan. Talagang, well-supported ang mga estudyante, ang mga faculty top. Kaya maingganyan talaga na dening rason para na magkaigwanin online, saka dening rason para na mag-conduct ng classes. Ano po? Yes, sir, yan. So, very supportive po ang administration. Ayun, mama po. Hiling ko mananggad na, grabe ang support para lang talagang mahampang taning mga challenges na darakan na pandemic. Ma'am, gusto ko tabang pahalabigon pang istorya ta, kailang alas 11 na. Alas 11 na. Ma'am, baka may mga mensahe ka pa po, may mga ultimong patara-tara, sabi na nga para po sa tayong mga stakeholders, lalo po sa mga faculty, estudyante dyan sa BU Pulangi Campus. Go ahead po, ma'am. Okay po. Salamat ulit po sa pag-invite. Na maging guest po ako dito sa Radio Veritas. And of course, Sir Barameda, thank you so much. Wala po si Sir Seth. Hindi po nakarating si Seth. Nang nakinig sa lahat po ng viewers. Thank you so much. And wala naman po akong ikakasabi. Ang BU Pulangi Campus po is a happy campus. And we are all good here. And we do great here. And yung mga estudyante po namin, asikaso. And kung ano may mga concerns na pwede naming tulungan, natutulungan po namin.
Okay. And good morning again. Good morning, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Dakul po akong naakudan, dakul pong naaraman ng mga parantabay sa tuyang mga parainanyog kan mga informasyon hali po dyan sa BU Pulangi Campus. Again, ma'am, salamat po. Ang din po kang Bicol University Pulangi Campus, si Dr. Marijoy B. Katangi. Okay. Inabot ng oras din po maaram sa tuyang programa, pero bago kita magtapos, tigdi po sa tuyang programa, gusto niya itong i-acknowledge sa mga minasunod. Siyempre pa, ang presidente kan Bicol University, ang samayang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, ang Vice President for Research, Development and Extension, si Dr. Luis Amano, ang Director kan Research, Development Management Division, si Professor Professor Ronel M. O.R. Juneda Sr., ang OIC Director kan Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo asin ang EMD staff. Siyempre pa, ang sambuyang Dean sa College of Business Economics and Management, si Dr. Eddie S.C., ang Dean man kan College of Arts and Letters, si Dr. Letty Lopez, ang Past Director kan Extension Management Division, si Dr. Lester M. Narvaez, ang Director kan BU Office of the President Communications and Public Relations Office, Dr. Renalyn Bautista, ang Radio Veritas. Thank you, Father Paulo Barandon, and technical staff. Salamat po. Siyempre pa si Dr. Elizabeth Ichano Alfane, ang overall chair kan program na ini. Ini po sa inyong nakasabay sa kasabay man sa pangaram magkasitoyang kapartner, si Professor Seth Di Matera. Ini po sa inyong nakasabay, ngunyan po sa programa, si Edgar Barameda. Ginara nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Webes. Digdi po sa itong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Thank you and good morning! This is the story wish to sing of us full to honor and reveal a temple built by men of firmness, humble for you to walk with pride, for He will always see. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Tigdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.